Isang mapagpalang araw muli mga kaaso, mga kaibigan. Dito tayo ngayon muli sa sa Barangay Banawang. Second and final session po ni Bane. Ayun po si Bane at ayun po si Chewy. Shoutout pala kay Sir Edward Rowaro, yung may-ari po ng dam. Ayun siya. Sa kanila po yung Wildflower Inn po dito sa Banawang. Sa mga gustong dalhin yung inyong mga loved ones, dito lang po kayo pumunta sa Wildflower Inn. Located at Banawang, Mangaldan, Pangasinan. Maganda po dito at mababait yung staff. Tara, let's go! Alright, good morning. Ito na, start na natin. Pogi, kunin mo dito. Dito ka. Ayun na si Chewy. Ako matatakot na naman nata si Chewy. Wala, patay tayo. Pwedeng dito kayo mo, saglit. Pahawak na lang kay Chewy para hindi po siya matakot. Chewy! Kaya mo talala mama, hindi naman nagagat ko ata si Chewy. Wala pa nakagat si Chewy. Comfort niya lang po siya. Agad Chewy. Chewy. Yan po, check po natin kung lipit na yung dugo. Sabi tawan na. Yan certified Makadyot po ito si Makadyot Bane. Let's go, beauty. Hati. Chewy. Babae lang siya. Babae lang. Push na isang dugo. Mabilis lang pa. Ay. Alright. Chewy. No. Kalang paghawakan, putol po yung buntot ni Chewy. Naka po siya. Ducktail. Sagad po yung pagkakadaktail ni Chewy. Unlike kay Bane, may mapaghahawakan. 2 inches po yung pagkakadaktil kay Bane. Kaya maganda yung hawakan niya. Yung babae sagad 1 inch lang to. Kaya wala halos mahawakan. Bane, tama na. Ito ka na. Huwag pasaway, Bane. Huwag pasaway. Good boy. Bane, tama na. Good boy. Huwag mo na siyang kiss na. Kagatin ka niya. And guys, lock and load na po. Halos wala na pong palag si Chewy. Unlike nung unang session po, medyo umaaray siya saka parang ayaw magpa-start. Ngayong second session okay naman po. Wala na kayo narinig na iyak. Nung unang session po namin umiyak siya. Ngayon hindi na, gustong-gusto na po niya. Shoutout sa iyo Sir Edward Rowaro. Maraming salamat po. At kay Ma'am Ana Cabinta, yung nag-refer kay Sir Rowaro. Yung boss ni Ma'am Ana. Shoutout sa iyo, Ma'am. Maraming salamat sa pag-refer sa inyong boss kay Bane. Napakaganda at napakabait ni Ma'am Ana. Maraming salamat po. Yan, dog lover din yan si Ma'am Ana. Ako din po nag-aalaga sa mga aso niya. Ako ang mga nag-groom at nag-shoot sa mga aso ni Ma'am Ana. Wala ng palag, okay na. Ay, nakadali na naman yan, boy. Pogi mo. Tagal mo hindi nag-stud boy, ang tagal yan. Konti lang po kasi ang poodle lover dito sa Pangasinan. Yan. Good boy. Sa mga gusto po magpa-stud yan o magpalahi kay Bane, Phantom Silver po ang kulay niya. Carrier po siya ng chocolate, ng pure chocolate, phantom chocolate, phantom black. Minsan din po siya nag-cream or white. Carrier po siya ng halos lahat ng gulay. Pero kadalasan na nilalabas niya po chocolate, pure chocolate, saka phantom chocolate. Alright. Ganda dito sa inyo yung tahimik ka. Salt boy? Salt? Salt yan? Tiyan mo ba yan? Tiyan mo yung tumalo ko, tiyan ko. Gutom ba na? Di pa.
Ano dyan ko ate? Baka nga ako po yung gutom sa sting. Ininom natin kanina na. Ayan, hindi ko tumakot. Sasakit lang yun yung mumura na ako. Oo. Dami kasi kada client papakok sila. Ay, ganda ng upuan nila. Mahal yan. Mas kwenta nila yan. Ito nga na yun. Tawag yan. Bakit? Pag 8 minutes na rin. Hindi ka na. Ikat mo na lang kapag papatay mo na. Good boy, Bang? Ha? Ha? Pogi yan Lupitan nga ulit kita. Bangol ka lang, Hindi mo na bangol. kayo nagigitang nagugusit. Bangol ka lang. Oo nga, matagal na akong walang gupit sa linggo na. Behave na siya ngayon. Ang una, iyak siya ng iyak. Ilang minutes na? 6 minutes. Ha? 6. Pag 8 na. Para mayaming commercial. Bing, papogi ka dun Yun si Bing. Ayun ang iyakin na poodle. Iyakin to. Sana na pag may nawakan ka ibang aso, iyakin to. Siloso to Sabay no. Yun Maganda po ang kagagandaan po ng pag-aalaga ng poodle, mga kaaso. Po sila, hindi po sila naglalagas. Hypoallergenic po sila mga kaaso. Para sa mga yung mga may asthma, ganun. Bagay na bagay sa inyong poodle. Hindi po sila naglalagas. So nga lang, maingay sila. Maingay. Kahit konting kaluskus mo lang, malayo ka pa lang, dinig na nila. Malakas po yung nila, sense of hearing nila. Kaiyakin po sila, siloso, tinan nyo. Pero malambing sila. Hello po, morning po. Ayan malambing yan Malambing yan. Malambing yan Kaya balang. Malambing yan. Baliw to. Papa kinanda. Yan Playful lang yung mga poodle, mga kaaso. Talagang kung gusto nyo hindi kayo malungkot sa buhay, poodle po ang kunin nyo. Gusto nyo talaga ng guard dog, in-house guard dog, ito po isa sa mga pinakamagandang in-house dog. Kasi konting kaluskus nyo lang, umakahol na sila. Unlimited kahol itong mga to hanggat di ka sumisigaw. Kaya maganda silang guard dog sa loob ng bahay. Hindi pa naglalagas. Yung kagandahan nila. Pero high maintenance po sila kasi yung buhok po nila mabilis humaba. Kaya kailangan gupitan kagad. High maintenance sila sa buhok. Lalo na pagpapaligo. Maaksaya po sila sa shampoo. Sa grooming, yun, lagi nyo tatandaan na lagi nyo i-check yung Minutes na. grooming nila. 8 minutes. Okay, alright. Maraming salamat po. Bye.